Generally peaceful ang unang araw ng local campaign period sa Kabikolan ayon sa tagapagsalita ng Philippine National Police Bicol na si Police Lieutenant Colonel Malo Calubaki. Aniya, wala naman silang naitalang major incident sa rehiyon mula nang mag-umpisa nitong Biyernes ang unang araw ng pangangampanya ng mga lokal na kandidato na tumatakbo sa iba't ibang posisyon. Resulta lamang umano ito ng kanilang pinapatupad na mahigpit na security measures para sa nalalapit na halalan. So far, the first day, wala naman tayong major incident na nangyari. So, very peaceful din naman yung pag-launch ng local election or local campaign period. Yun nga lang, hindi naman silent dahil yung mga yung mga sound nila, di ba? So, every left and right, maririnig mo. So far, yun nasa na tayo, nasa local campaign period na. And it's a very peaceful. Dagdag pa niya, patuloy nilang pagsusumikapan na maging maayos at mapayapang halalan sa darating na Mayo, katuwang ang Commission on Elections, Armed Forces of the Philippines at iba pang law enforcement agencies. Kami rin po sa PNP, dahil we support din naman yung mga efforts ng COMELEC, nandun din kami to bantayan yung ating mga mamamayan, yung may mga katanungan or even may mga magre-request sa amin ng security during campaign, pagkampanya nila, nandun naman ang PNP. And we are non-partisan, we are apolitical, any color, ano man ang partido mo, pag nag-request kayo ng security for PNP, nandito lang po kami. Magtatagal ang national at local campaign period hanggang sa May 10. Samantala, hindi muna maaaring mangampanya ang mga kandidato sa April 17 o Monday Thursday at April 18 o Good Friday. Bawal na rin ang pangangampanya sa May 11 o sa araw bago ang halalan at sa mismong araw ng halalan sa May 12. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Parbasana.